binenta ko na yung kaluluwa ko para lang mag-grow kaming dalawa. As in, tinanggap niya. May mga factors din kasi na hindi lang yung LDR, yung lalo na yun sa mga family, sa mga side. Kasi alam mo yung tipo na family culture na kapag pinag-aaral ka ng magulang mo, dapat tumulong ka. Dapat, halimbawa, kumikita na yung asawa mo is ganito lang kayo kasi dalawa lang daw kami, dapat ganito lang yung budget. Tapos dapat daw sa kanila kasi sila yung nag-alaga, sila nag-pay that time. Alam mo ba, lahat ng sakripisyo ginawa ko kasi binenta ko na yung kaluluwa ko para lang mag-grow kaming dalawa. As in, tinanggap niya. Yung bang tipo na may mini-meet up ako dati that time na may sumusuporta sa amin. Pero pumapayag siya kasi yung responsibility bilang lalaki is pang-uma ko kasi nga hindi niya kaya magtrabaho. Tapos nandun siya, nakikita niya lahat ng text messages, alam niya yung kung sino. Tapos ultimo nga yung birth certificate, ako yung gumawa ng way. Ultimo yung pamasahe niya, pang pocket money niya dun sa ako pa rin yung gumawa, ng ganun. Sabi ko nga sa kanya, bilang padre de pamilya, financially siguro okay, pero physically, lahat, emotionally, walang present. Wow. Grabe yung sakripisyo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.